So tatangal daw po ko dati kami Biskaya. Tablok ni ading ko nga again transit sa video ko. Bayumbong. Boy. Bayumbong boy. Bali 2 oras si biyahe niya ako. Kaya man ayun. Tan. Lagi na kami labas si truck sakit ubet man. Makapatang na biyahe no natanggin do tabaw. Sabaw ten. So aja po dati kami kuan batog si hospital ti ka. Natong hospital ya. Hospital ti Bayumbong. Lang hospital. Wala pa minuto ata, bakit makatanong din ka Bambang. Yan na po, Bambang kami pa eh. Hindi kami na po ka. NBS. NBSU. Yung mga natin, taxi. Dati ka mo nag-apote kan NBSU. Naglikaw-likaw yung pinatay, may masurusurutan. Teka may paglikaw-likaw. Tapos ligawan dito eh. Nakadet paglikawan yung traffic mate. NBSU Nueva Vizcaya. Kinadwa ka din ko ta exam. Sige may nagdiretso ko yung pinatay yung Bambang. Yung di ako nagsubli kami mula dito eh. Sana pag magnakami na tapang kami dyan dulo. Patawi permaan natin eh. Susurutin at tanatan eh. Naglamisit tayo na kadukay kaya na eh. Pangkaya pa jimin kita po. Yo tindog pa nga pagpag na. Tana po yung tatay na eh. Main gate. Naglikaw kami di ading doon. Ito na po naka-perma ni ading doon. Marami lang di tawag na naman 10:30. Kabandog ganti kasi biyahe ah. Kabandog ka? May merinda na po eh. Yun ang merienda mo eh. Kamangan tayo. Kung napabigsa, talit ng tama na yun. Siya tag-talit ng tama ya. Siya tag-talit ng tama pawid. So, tapos ko nalpas ni ading ko nag-examine din, transacam na. Basic lang ka na. Oo. So, natake ko, gawid kami. Basic kasi multiple choice. Oo, multiple choice ka na. Yung narikatan ka na sa dyan English. Kasi yung tatake ko, dumakas kami pilamangan. Bago kami dito yung gawid Santiago. Ngayon kami tatay. Naminda kami naglikaw-likaw. Nagatuloy yung palikaw-likaw na to eh. Paikot. Traffic pie. Kasi mata nagpagnami ako na hinga na dyan. Punig pa dyan. Nagatid daw. Yung nalawlaw tatay dyan kaya Bambang. Nalawlaw ti Esperanto dyan Bambang na tayo. Yung madiming nga dyan nag-test ni ading ko. So nagsubli kami ito Bayumbong. Naglikaw na kami ba? Naglikaw kami. Yung tata, nagnakapit tilikod. Ta.